everyone! It's me, Elma Montali TV. Nandito ako sa inyong harapan ngayon at wala sa likuran. Wow! Nais ko lang batiin ng happy birthday ang dalawang birthday celebrant na si Ninong JEMBUILDER and Ma'am Janet Magat. Happy birthday sa inyong dalawa. Same pa talaga kayo ng month. Ayan, talagang pinagtagpo talaga kayo. Ayan. Ang wish ko po, sana bigyan pa kayo ng maraming taon para sa inyong baby. Ayan. At mahabang buhay. Ingat sa bawat kalusugan ninyong dalawa. Pagpalain kayo sa itaas. Ayan. Pagpatuloy nyo lang po yung pagiging supportive at pagiging generous. Kasi sobrang generous talaga ninyo. Wala akong masabi. Kasi parang pinaramdam nyo na yung mga taong kailangan ng suporta is nandyan kayo palagi, na parang hindi kayo nagsasawa, na kahit tawag nito, kahit minsan nararamdaman nyo ng gustong sumuko or alam ko naman, lahat naman tayo ay maraming weaknesses, pero hindi lumalaban pa rin kayo. Yun, magiging yung mga weaknesses na yun, yun yung dahilan para mapagtibay. Ayan, mapagtibay ang bawat araw ninyo. So, yun, I hope na i-enjoy nyo yung day or special day nyo pong dalawa. Ayan. Sana all, pareho yung birthday celebrant para iisa na lang po yung ayun, basta enjoy nyo lang po kasama si baby. Ayan, napaka-pogi, napaka-cute na baby. Nagigil ako. Ayan. Yun, happy birthday at ingat kayo dyan palagi kung saan taon nito, meron tayong ngayon, pandemic, kaya mas kailangan pa natin ng matibay na pag-iingat. Ayun, pag-iingat, may paganyan-ganyan pa, pero matibay na pag-iingat kasi, di ba, may nararanasan tayong pagsubok ngayon, lahat naman tayo. Kaya, yun lang po yung masasabi ko, and I love you, both of you guys, and with baby, ayan. Bye! Happy birthday ulit sa inyo and enjoy your day, special day, and God bless you more and more blessings. Bye! Hi, JEMBUILDERS! Good evening and hoping you're in a good day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May you have a lot of candles to blow. God bless and keep in touch in Whitey World. And cheers! Happy birthday once again! Hello, Boss Jim. Nabalitaan ko po. Kaarawan mo raw. Binabati kita. Happy birthday, Boss Jim. At ito sasabihin ko sa'yo. Kung may katulad ka man sa mundong ito na tumutulong, sumusuporta sa mga gawain natin sa Whitey, walang iba. Sila Mitch lang yan. Kayo ang di nagsasawang sumuporta sa akin. Ako man ay pumailalim, pilit niyo ko na hinuhukay at ilagay uli sa ibabaw. Boss Jim, sabi ko sa iyo, noon pa habang ako'y umiiyak sa sasakyang ding ito, buwis buhay kayong sumuporta sa akin na Boss Mitch. Buwis buhay din ang suporta ko. Kaya nga lamang po, di pa ako umaahon at pipilitin kong umahon ako dahil sa inyong dalawa. Boss Jim, narito lang ako. Sabi ko nga sa inyong dalawa ni Boss Mitch, kung ang pagkakikilala natin na tatlo ay hindi iikot sa kunding halaga ng pera o sa lakiman ito. Ngunit po, narito sa damdamin natin ang tumulong
ay nakakagaan po. Boss, Jim, huwag tayong tumigil tumulong upang tayo'y makagaan sa buhay. Happy birthday, Boss Jim, at salamat sa walang sawang pagtutulong sa mga kapwa natin. Boss Mitch, ginagarantiya ko na sinabi ko na sa inyo dati pa. Sa buhay kong ito, kung gusto man akong makakita ng kaibigan, kayo yon, kayo ni Boss Jim. Boss Jim, happy birthday. Nakaupong saglit ito dahil ako naman ay nasa trabaho. Ito lamang po ang may iwan ko sa iyo. Boss Jim, salamat. At asahan po ang walang hanggang suporta ko. Sa'yo, Boss Mitch, thank you din. Bye-bye po. Hello, Kuya JEMBUILDERS. Happy birthday, and I wish you all the best. Stay safe at wish ko sana lagi kang malusog. And nagpapasalamat po ako dahil nakilala po kita dahil ko sa FLM Group, FLM Defender, at sa YouTube. And once again, happy birthday. Haro mga tao or haro loite, bago ako bumati sa birthday celebrant kay Tol JEMBUILDERS, allow me first to introduce myself. I'm Tricia, origin from City of Cebu, napadpad ng Germany, the city of Frankfurt, at isa ako sa mga million OFW followers and supporters of Apo FLM. At isa na rin akong member ng MG Recording Studio. Followers na rin nila ako at saka supporters. And someone close to the heart of birthday celebrant make a favor from my side as their surprise to him. So I make this video clip. For you Tol JEMBUILDERS, since it's your special day, my best wishes for your birthday. You may have more blessings to come, especially your good health and wealth as always at same time, and stay happy always together with your family, and long live. And happy birthday to you, Tol JEM. Ayan, happy birthday sa iyo, Kuya JEMBUILDERS. May God bless you always. Good health and stay safe. More blessings to come and more years to come. God bless you. Enjoy your Happy birthday, Kuya JEMBUILDERS. Sabi ko nga kagabi, mabuhay ka hanggat gusto mo, walang nagbabawal. Happy birthday ulit and God bless. Ingat. Stay safe. Mwah. Happy birthday, Parikoy. Happy birthday, Parikoy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Parikoy. One more. Happy birthday, Tone. Hold you now. Hold you now. How old are you now? Dear Pop JEMBUILDERS, how old are you now? God bless and good health. Ingat ka lagi dyan. Maraming salamat sa friendship at sa pagiging pare.
Happy We wish you all the best. We wish you more years to come. Halaka pa, lagot lang. Happy birthday. Joke lang yun, joke lahat. More chicks to come. We love you, FML. Silent support. Malising na naman si Captain Builders. Enjoy your day.